Denchies with Bryce. Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys is maulan ngayon guys. So keep safe sa inyo. Sa iba na lumalabas, na nanonood guys. And then back tayo dun sa topic is magta-tie-dye tayo ng etong t-shirt ko na to guys. Kasi naninilaw na siya guys. Hindi ko alam kung bakit. But hindi ko naman siya pinabayaan. Hindi naman siya pinabayaan sa paglabog naman siya ng sandraksan. But yun. So wait up. So usong-uso diba yung tie-dye ngayon. So gagamitin natin kulay is yung green and then itong violet. So at ito pa pala. Itong goma. At itong container na para may lalagayan, may titimplahan tong mga powder na to guys. So ito yun ang mga kakailanganin. So yun guys, balikan ko kayo kapag magkukulay na tayo. And if you wanna know more about, just keep on watching. So guys, share ko lang gamit ko na pala yung ring light. Share guys. Hi. So, time check it's 8:37 in the evening. So yun guys. Guys, ikutin ko lang siya, tapos gagumahin ko na rin. So, tapos pagkas natitimplahin ko na rin ito. Sana naririnig nyo ako guys kasi maingay yung ulan. So, yun. Wala ko ng tingin. Try na natin yung job. Papain ako ng tubig para mas effective. Ayan yung nakakatali ako. Lalagay ko na rin yung talaga. Ito yung pinapainit ko guys. Talaga ko na siya may taglalagay. Lagyan natin ng malapit na tubig kasi sa ayaw ko rin sa para magamit natin. Para mag-crash na yun. So guys, din siya. Green pa lang to guys kasi wala akong pagkakita guys. Hindi siya guys yung gusto kong pagkakarin yung light. Parang kasalanan ko guys kasi light green lang yung sinabi sa loob. Ay, light green. Saan light green to? Green lang pala yung sinabi ko. Okay, ito guys, kung may light green ba nito? Or neon. Patuloy lang kung nagalagay guys. So, ano yung itsura niya sa likod naman?
Nabili ko pala yung jogos, guys. It's only 4, 5 pesos. Nandito pala tayo sa CR, guys. Kaya medyo na so, not vlogger friend. So guys, papalawan ko lang ito, tapos papalitan ko na ng violet. So I'm back, guys. Ito na pala yung violet. Yeah. So kulay na natin. Tapos na siya, guys. Ito na pala yung pagkain. Ibababad lang natin siya dito. At ipapasok natin siya sa plastic, guys. Para ibabad siya ng mas matagal. So, time check, guys. It's 9:05 in the evening. And then, so wala naman ako na ano. So guys, share ko lang, guys, may kasigod pala ako. Sino pagkaano ko ng kanina na kalamansi. Matalis pala yun. So yun. Guys, binabad ko na siya sa jobos sa loob ng plastic para bukas is kulay na kulay. So, abangan nyo na lang bukas siya. So, hi mga DENCHIE'S, it's me Bryce. Welcome back to my YouTube channel. So, ito pala yung continuation ng tie-dye t-shirt, guys. So, if you wanna more about, just keep on watching. Guys, ito na pala yung yung damit. Yung binabal natin kagabi. So, ano pala, guys, tawag nito. Nandito ako sa labas ngayon. Kaya pasensya na kung ganyan yung back. Hindi, sabigaan na natin. Siya, guys. Ganda ba? Ganda yung sa likod niya. Ganda. Kumuha na din pala ako ng hanger, guys, para isampay siya at ibilad sa araw. So, hindi ko na siya i-dryer, guys, kasi hindi ko na siya i-dryer kasi ano ko naman siya sa araw. So may pa dots effect ko. Sorry. Guys, yun na pala yun. Isingit ko na nandito yung clip nung video na full pack yung damit kasi sinampay ko siya. Like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates and for more upcoming videos. Bye, DENCHIE'S!